Good morning guys! Mga kamay! Nandito ako ngayon sa FCIE kasi dental appointment ko ngayon and super aga ko. 11 yung appointment ko pero nandito na ako ngayon. So, dito siya. Super aga ko. Mabuti na kasi yung maaga kaysa sa malate ka, diba? Parang gusto kong puntahan yung parang Eco Park doon. Yung something place. So, have a nice day everyone! A few moments later. Welcome to FCIE Eco Park. Napakaganda po dito. Ayan. Ang lakas ng hangin, may birds. Mga halaman. So, welcome to FCIE Park. Oh, di ba? Ang ganda. Lakas ng hangin. Yung labas. Ito yung mga ayan, FCIE. So first time ko dito and yan, ganda siya. Hi guys! So ayan, nandito tayo ngayon sa GU Park na FCIE. So yun, napakaganda. O, diba? Lakas ng hangin! O, diba? So tinanggal ko muna yung facial ko kasi super lakas ng hangin. Doon yung ano, doon yung entrance, pero meron din exit doon sa likod. Doon sa likod. So, ayan. Yung outfit ng lola nyo. Simple lang. So, dahil maaga pa talaga, dito muna ako magpapahangin. So, ang ganda dito. Pwede ka dito mag-date, mag-picnic, magbaon ka lang ng pagkain, tapos may mga upuan dito. So, ayan. Matatagpuan nyo po ito dito sa FCIE Cavite. So, ayan. Tapos yung doon, makikita niyo na ang gaganda doon. Ganda. Nahiya ako mag-vlog, may nakatingin. May nakatingin. Hindi yung madaanan. So, dito na natin. So, kamusta naman po kayo mga kamay? Pang ano ko na pala, pang 27 months na ng pag-adjust ng aking brace and yeah, sakit na naman. So ayan, nakakaganda. Nililipad yung mga so yung lugar doon mayroon din dong daanan pero hindi na ako pupunta.
Kasi pagpunta ko doon, ang dami pang nakapila. Gantay ako ng order ko. Nag-order ko ng kupal and coffee caramel. So, dito muna ako sa food station. Diba? So, 30 minutes pa bago yung spring rolls ko. So, dito na. So, ayan. Antayin natin yung order. So, ayan. Ito po yung aking in-order habang nag-aantay ng aking 11 a.m. appointment. So, coffee caramel. And of course, mango pie. Burger. Cupcake also yan para sa kapatid ko. Total of 179. So, kain po. Everyone, so finally I'm back. Nandito na po ako ngayon ulit sa tindahan. So, ang dami pong nangyari and hindi ko na sa inyo isa-isahin pa. And aray ko, so notice nyo po, ayan, meron naman po akong elastic band kabilaan para hilain na naman yung alignment ng ngipin ko. And syempre, mamamaga na naman yung gums ko left and right. So, pang 27 months na po ngayon ng brace update journey ko. So, 27 months today. So, ang status ng brace ko, ayan na. So, ayan na ho siya. Ayan. So, ang hirap magsalita kasi parang sumasabit itong elastic band and then yung parang pangil na wire doon sumasabit nito, kaya nagkakaroon ako ng parang singaw up and down. So masakit po siya and kala ko may bibili. Nakatingin po ako doon kasi andito ako sa tindahan. Mapapansin nyo, basta kakaiba, parang may something na changes dito sa akin. Mamaga na yata. Ang bilis mag-epekto na mamaga na. So ayun. Ayan. Ang color ng aking brace ay black. Black up and down. So black po siya. So tingin ko parang swalin na yung dito ko. O talagang mataba lang ang cheeks ko. So tayo ganun. Tagyawat ako dito. Kulay isa. Ayan. So ayan. Napakainit. Nainom talaga ako ng Sprite, may something na gano'n. Kasi yung ano niya, parang napasok sa ilong ko. So, ayun. Kanina pa ako naghahanap ng timing na mag-vlog. Kanina may nagtutugtugan dito, tapos sa bahay ganun din. Kaya wala akong time. So, ngayon lang ako nagkaroon ng time mag-vlog. So, 27 months na. Kung meron kayong katanungan, mag-comment lang kayo down below. So far, dahil 27 months na, kumbaga naka-adjust na ako. Hindi na ako nahihirapan na kumain, hindi na ako nahihirapan sa lahat-lahat. Kasi parang sanay na ako, na-adapt ko na siya. So, although masakit, mamaga, or whatever man na maramdaman ko, para sa akin, normal na lang yun. Kasi nga, 27 months na, kumbaga, parang na-immune na rin yung sarili ko na normal yun. Sa mga baguhan, sigurado, first to 3 months, mahirapan kayo. Habang tumatagal, masasabi kayo. So, dahil bagong
adjustment and bagong cleaning din ako. So yun. Gaya ng sabi ko, dental cleaning and brace adjustment po yung ginawa sa akin ng dentist ko for today. So 11 AM yung appointment ko and super aga ko, kaya napadaan po ako doon sa place na nakita nyo naman na for a while nagtambay ako doon kasi marami pang nakapila doon sa dental clinic, which is yung place na yon, napakaganda, napaka-relaxing. So nagantay ako ng I think mga 30 minutes. So after kong pumunta doon sa park, nagpunta ako ng Jollibee at nag-inom ako ng caramel coffee na hindi ko naman naubos kasi super tamis. And then yun, ang bilis lang nung adjustment sa akin, 1 hour, mga 40 minutes lang na cleaning. Pero magkano yung cleaning? 1,000 pesos. So alam nyo na, 1,000 pesos kasi di ba pandemic ngayon, ang mahal ng mga equipments na ginagamit. And hindi ko alam sa ibang dentist kung mahal, kung same price, but for my dentist is 1,000 pesos yung cleaning niya. And yung down payment ng aking brace ay depends on me. So yun, malapit na ako matapos. I think ang balance ko ay 6,000 peso na lang. And matatapos ko na yung 50,000 peso. But hindi po doon included yung mga other na ginawa, like nagpalit ng wire kasi natanggalan ako, bumalik ako, bukod po yung mga bayad. So overall ang laki na rin po ng gastos. So advance akong matatapos sa aking brace journey kasi medyo matagal pa itong aking brace, pero advance yung bayad ko. So pwede mo naman i-cash kung marami kang pera. Pero ako, ano siya, installment siya, pero nag-down ako ng first to 4 months ng mga 7,000, 5,000, 8,000 para yung konti 1,000 na lang ako every month. Kaya ang bilis niyang matatapos. So ganun yung way ko. Dapat ika-cash ko yon, pero sabi ng boyfriend ko, ay sabi mismo ng dentist ko, wag na i-cash kasi parang boring para sa kanya yung every time na pupunta ako doon pero bayad na pala, parang no challenging. So yun, hindi na ako nagbayad ng cash. So ganun na lang, unti-unti na lang. So yun. Basta may ano naman sila, may rules sila na kailangan natin sundin. So yun lang yung aking update. Nakita nyo na, ayan, ayun ang bahala magusga. Mamaga talaga. Ayan siya. Ayan. Compare nyo naman yung ngipin ko dati. Ang layo na po na binabago nung noon. Tsaka ngayon. I'm so happy. So for now, that's it my vlog. Thank you for watching and see you on my next vlog. Mag-ingat po kayo palagi. So shout out sa lahat dyan, sa lahat ng nanonood ng vlog na to at ng vlog ko lagi. Maraming pong salamat sa inyo. So hindi ko na po kayo iisa-isahin. Basta deep in my heart, maraming salamat. So bye-bye and see you on my next vlog.